Hey guys, it's me, Sasay, and welcome back to my channel. And so for today's video nga guys, kung nakikita nyo, meron tayong bagong setup and I'm here sa Pangasinan. So I already did my background para dito na lang ako mag-film every time na meron tayong bagong video. So for today's video guys, ay i-review natin yung bagong product from ARA Colors, which is the lip and cheek tint. So if you're interested to know my thoughts and swatches of this 5 new gorgeous shade, then just keep on watching. I could stay like this, forever following you. Just don't get too far, and I'll be right where you are. Just want us to always be, to always be. Guys, yun lahat yung swatches ng 5 na lip tints ni Miss ARA MINA or ARA Colors. And as you can see, sa pagkakaswatch ko, medyo mahirap talaga siyang alisin. And then yung pagkaka-apply ko, para siyang lipstick or liquid lipstick, which is sobrang pigmented niya talaga sa labi. Like, pag ilalagay mo siya sa lips mo, ay yung applicator talagang sumusunod. And then, hindi nawawala yung pigment. So, yung buong lips mo ay nalalagyan. And mabilis lang din siyang matuyo. So, for the packaging, ito lang yung packaging ng lipstick. So, pinakita ko kanina may nakalagay dyan na ARA Colors, sorry. Ayan, ARA Colors. And then guys, may nakalagay na lip and cheek tint. And dito sa ilalim nandun yung pangalan ng shade. Okay, so mayroon tayong 5 shades. So nakita nyo kanina. And maganda yung kanyang packaging kasi it's plastic but it's transparent. So you can see the actual color of the product. And then guys, yung kanyang applicator ay ganito. So nabebend talaga siya. Like, tignan nyo. Ayan, nabebend siya.
Hindi rin siya namumuo-muo. So, pag ikikiss mo, okay, so, walang nailipat and kiss-proof siya. So, meron akong tissue dito. Ayan. And, tingnan natin kung magta-transfer yung lip tint. Okay, so meron tayong transfer dito. Pero konting-konti lang naman. Hindi siya yung as in na nakuha na yung mismong product sa ating lips. So, for this packaging, yung box niya ay ganito. So, nandito sa loob yung product. And, ang nakalagay dito sa likod, ayan, babasahin ko lamang po. Claim to fame everything you need in a tint, non-drying, lightweight, and multitasking. ARA Lip and Cheek Tint gives your lips that just spit and pout, or you can build it actual bold lips, and even create K-beauty gradient lips. Its water gel formula goes a long way. Just apply small amount on your cheeks for the sun-kissed blush. So this is paraben-free, cruelty-free, and 24 months before you open. This is 175 pesos. And guys, alam niyo ba, nagulat ako kasi di ba, pag sinabing water gel kasi na lip tint, hindi siya nagtatagal. ARA Colors, this is 4.5 ml. And then guys, so tatry ko din siya dito sa aking cheeks, although mayroon na akong nalagay. Tatry pa rin natin sila. So, ang gagamitin ko ay Oakland. So, ito lang yung nabulot ko. And, lagay lang tayo ng dot na tatlo. Then, let's try to blend in. Ooh! So, nagbe-blend pa rin siya kahit na mayroon na akong powder on top, which is good. Ayan. So, try naman natin dito. Sobrang bilis lang ma-blend ng product na to. Amazing. Ayan, and then kapag titingnan mo sa personal, hindi siya yung namumuo-muo. Like, talagang kumapit talaga siya dun sa skin. And for information, guys, meron na akong nalagay na, hala, ang ganda, Shem! For your information, guys, meron na akong nalagay na powder on top. Grabe, sobrang pigmented naman ng... Ala, tignan yung show ako. Ayan, sobrang pigmented naman ng product nito. Grabe. Tignan nyo, ilang dot lang yung mga nilalagay ko. Pero para na akong nabilad sa araw. Ano ba yan? And yung lasa niya, hindi siya mapait. Like, hindi siya yung bitter taste. Sobrang tamis lang niya. Wait lang, tikman ko. Yeah. Although hindi naman siya ganun katamis. Tignan nyo guys, para akong nagbabad sa init. Ayan. Ay mabibili nyo sa ARA Colors, and thank you so much po pala sa Urbanity Boutique for giving me this lip tints, and I'm so happy kasi matatry ko sila. And thank you so much. More and more customers pa po and products to come to your store. Thank you so much, Ate Rhea, promise. And then guys, this is distributed by Belina Cosmetics Incorporated. So, kung yung 24 months before you open, so guys, 2 years na siyang magagamit, which is maganda kasi, di ba, yung mga lip tint is almost 1 year lang silang nagtatagal, or almost 1 year lang na magagamit kasi yun lang talaga yung capacity or lifespan nila. Itong lip tint na to, pwede nyo siyang magamit almost 2 years, di ba? Okay guys, so i-wear test natin itong product na to, and let's see if hanggang anong oras siya, or kung gaano ba siya katagal sa lips. And alam niyo ba guys, pwede mo siyang gamitin as a gradient lips or pang bold lips gaya ng ginawa ko. Okay guys, so ito-try ko naman siya sa aking eyes kung pwede. Kasi diba, sabi dito ay this is multitask. So multitasking daw siya. Pero meron akong nilagay sa aking lids, which is glitter eyeshadow. Okay. So, hindi kaya kasi meron akong nalagay. Pero, dumikit pa rin naman siya. Ang naaalis lang ay yung mga glitter eyeshadow na nilagay ko. Ayan, tingnan nyo guys. Yung glitter eyeshadow lang yung naalis. Pero, ang ganda nung ang ganda. Ayan. So, hindi ko na ipipilit. Okay guys, so i-wear test natin to. Hintayin natin maalis yung lip tint. And then guys, the time is now 2:18 in the afternoon. So I'll be back kapag kakain ako siguro or magme-merienda, diba? So see you guys later. Mag-update ako. Hi guys, so kagigising ko lang and update. Meron pa rin yung tint sa my lips ko. Pangit ko. Ayan, kagigising ko lang. Kain. Hey guys, so I'm back and it's already 6:56, so going 7 PM na. So hindi pa ako nagbablot or hindi pa ako nag-aalis ng makeup ko. So yan yung lips, kung makikita ninyo guys.
meron siya konti. Sheer na lang yung itsura niya. Pero at least meron pa rin siya. And as you can see guys, kumain ako, natulog ako, and nag-noodles ako. So doon siguro na-erase dun sa pag-noodles ko. Pero all in all, ang masasabi kong thoughts dito. First of all, ay marami na yung ano niya, yung laman niya. So this is 4.5 ml compared to another lip and cheek tint brand. Guys, then second one naman, this is affordable for 175 pesos. Affordable na rin yun. And then makikita mo naman na sobrang dami ng packaging niya. And yung third one naman is long-lasting siya. So ibig sabihin, mahaba yung pag-i-stay niya dun sa my lips mo, which is what I like talaga pagdating sa lip and cheek tint. Kasi ayoko yung nag-retouch ako. Maliban na lang if nasa bahay siguro ako, hindi na ako magre-retouch. And guys, this is available at Lazada, at ARA Colors, and also at Urbanity Boutique. You can also chat their Instagram account kung gusto nyo umorder. So all in all, nagustuhan ko itong product na to. And as you can see naman guys, ilang hours ko din siyang suot sa aking lips. So ayun nga. So sana nagustuhan nyo itong video na to. And very short review lang siya kasi alam ko nakapanood na kayo ng ibang review. Pero ako hindi pa ako nanonood ng ibang review. Talagang yun yung honest thoughts ko. So thank you guys so much for watching, and I hope nag-enjoy guys sa video na to. And please don't forget to subscribe and like this video, and please share and comment down below kung ano yung pinaka-favorite shade ninyo. And kung gusto nyo ba guys yung mga ganitong klase ng video kung saan ay nag-swatch ako ng mga bagong lip tint or mga bagong lip product. Thank you!